Hello, good afternoon guys. Today is December 6, 2019. It's a Friday. Nandito tayo ngayon sa taping ng one of the Baes and it's Merienda time. Kung di pa kayo kumakain, sabayan nyo ako. Let's eat. It's lamon time. So meron tayong 1.5 liters of Coca-Cola. Meron tayong piatos and meron tayong another piatos, pizza flavor. Ito sour cream and onion. And meron tayong oishi, potato crisp, tomato ketchup flavor. So since bored ako at nag-kill time, kain muna tayo. Ito nabuksan ko na. Tapos pag sumobra na alat, inom na tayo yung Coke. Ito mukhang masarap to, ketchup flavor. Sarap nga. Hopefully kumakain na rin kayo. Okay ka ba dyan tayo? Okay ka ba dyan? Hindi siya ganun kaalat, no? Ito naman na yun. Masarap to, medyo matamis. Ganyan pa ng mga trap na. Ah, Khalid, di ba DJ yan? DJ Khalid, yung balbas na radyo. Yan pala, kanya pala yan. Uy, part 2. Ano yan? Boxing heavyweight. Ano? Boxing heavyweight. Boxing heavyweight? Ano yan? Heavyweight. Pag-iwan is only water. Teka. Gawa tayo pang ano, thumbnail. Thumbnail. Yan. Screenshot na lang natin yan. Sarap. Nacho pizza. Hindi siya lahat sa pizza pero masarap. Ito matamis. Masarap siya pangontra sa alat. Pag sinipag ako, bukas mag-gym na ako dahil mag-isang buwan na ako di nag-workout. So, tingnan natin. Sarap talagang sour cream and onion, no? Sour cream and onion. Sarap ba yung stiko mo? Ah, bakit? Ngayon na yung merienda. Waiting for the right time. After dinner? Balik ko na para kita nyo. Yan. So abangan nyo po kami sa one of the Baes, Monday to Friday around 9:20 PM sa GMA 7. Probably starting December 16 onwards kami papalabas. Bilang bagong characters, kapatid po ako ni Amay, si James Teng, and si Tatay Nick, ito po siya. Tatay namin. Hi guys. Yan. Tapos itong isa pa sa mga kapatid. Yan. At isa pang kapatid ko, si Aljo. Ang role naman niya dito ay si Boyong,
kuya din ni Amay. Ayan. Ang nanay po namin ay si Angelica Jones. Abangan niyo po ang aming mga eksena. Kakaibang pamilya kami. Abangan. Okay? So, abangan ang susunod na kabanata. So, ito ang technique para ma-enjoy nyo po yung mga binili nyong chips, pang merienda o habang nanonood ka ng movie. Dapat more than 1. At least 2 ang variety ng flavors para hindi nakakasawa. Second technique, meron kayong inumin na iba yung lasa. For example, maalat ito, matamis yung Coke. Para maubos mo, hindi ka nauumay, na-enjoy mo, masaya ka. Parang pag kumakain ka ng donuts or cake, di ba, uminom ka ng kape na walang sugar, kasi kinokontra niya yung lasa, kasi yung tamis na kuha mo dun sa cake or sa donut, gano'n. Dapat lagi may balance. May ano ba tawag dito? Kalimutan ko yung term. For example, kung gusto niyo magsayang ng pera, bili kayo ng Starbucks Frappuccino, yung pinakamatamis, tapos kumain kayo ng Krispy Kreme. Wala kayong malalasahan, nagtapon lang kayo ng pera. Ibig sabihin, tigilan na yung mga Starbucks na yan. Tigilan niyo yung pag-Starbucks. Pumunta sa kanto, may fishbowl doon. Ano sabi mo? Pumunta ka sa fishbowl, sa kanto, may fishbowl doon. Ang ganda ng comparison, di ba? Starbucks tsaka fishbowl. Tatay Nick ko talaga yan. Ganyan ang aming pamilya. Mga genius. Okay, abangan nyo kami. Hindi porkit artista ka na Starbucks ka na. Kaya nga. Di porket mayaman ka, pa Starbucks ka na. Dapat fishbowl lang. Tama ba tayo? Tama. Starbucks at fishbowl. Magandang ano yun combination. Nakakasosyal yun. Sarap talaga na ito. Yan, okay yan. Bawal yata red sabi kanina, di ba? Pwede mo red yung damit? Bawal. Ang bawal, red. Bawal kasi nakalid ako. Tsaka plain white. I'll Saka sit plain as black. that. Unless sandlord. No. So mamaya na rin i-eksena ng ano, may costume tayong panghayo. Kasi may jologs eh. Oh. Abangan niyo po yan. Merong masasaksak ng kutsilyo. Hindi namin sasabihin kung sino. Abangan nyo. Gusto nyo ba? So kanina kumain na naman kami ng mga barbecue, isaw, tapos tinapay, ganyan. So ito po ay additional lang sa aking merienda. Hindi pa tayo nagbabaklas, no? Hindi pa tayo nagsa-second location. Actually, yung isa, babaklas daw sila. Kasama tayo? Parang sarap na ano natin, no? One location, hindi gamit na gamit, may higaan, may aircon. Thank you, one of the Baes. Thank you, GMA7 for having us. We'll do our best. And regards to Elizabeth also. Oo nga, freelance pa rin kami. Pwede pa naman kami Pwede TTHS. naman kami tumawid-tawid. TTHS pwede pa naman. Basta huwag lang kami mag-Starbucks. Dapat ano, fishball. Pero kung sagot nyo, tumatanggap kami ng gifts.
Hindi naman kami choosy. Nacho, pizza flavor. Vince! Uwi pala to eh. Konti na lang to, buso natin. Buti siya may mainom na po. Ako wala. Kaabot ko ng alcohol bro. Inumin mo? Yan na lang inumin ko. Okay, I have the alcohol. Wala. Alcoholic drink. Hindi kasi uminom ng alcoholic drink. Unless occasional. At libre. Pero ako yung bibili, gagastos, tapos maglalasing. Ito na lang sa akin. Grain Cross alcohol. Oo. Malinis pa yung bituka mo, no? Oo. Yung pangati ng lalamunan ko, tanggal dito. Pati kaluluwa, linis mo. I don't need Sholnyox. Ang daming brands. Namimiss nyo na rin ba mag-chips at magkaroon ng ganito sa daliri nyo? Bili na! Wala natang laman ito. Ay, meron pa. Bumili nga pala ako kagabi ng inflatable airbed. Ito po siya. Ayan, kasya ang 3 tao. So, ako yung nasa gitna, si Tatay Nikip sa kanan. Tapos si Kapitan Titan, abangan siya. Dito siya sa kaliwa, nakakapagpahinga pag wala siyang eksena. Isa yung endorser na Titan Gel. Ayan, so ubos na po natin yung isa. Piatos, sour cream and onion, flavored potato crisp. Sarap. Next, pag-alternate natin itong dalawa. Nacho pizza flavored piatos, saka Oishi tomato something. Ano ito? Oishi potato crisp tomato ketchup flavor. Ito yung matamis, ito yung medyo not so sweet. So, syempre, ang ating panulak, Coca-Cola. Ako mayroon pa ako. Alcohol. Ayaw ni Tatay Nick ng soft drinks. Gusto niya hard drinks. Super hard drinks. Hindi lang mga 5% alcohol. Ilang percent alcohol? Ilang percent alcohol yan? 70%. Kasi nauntian siya sa mga 5%, 10% eh. Ito pinaka-anti-aging ko. Patay ang germs. Patay bacteria. At virus. Buti nga ako. Dito lang sa bahay naglalakad si Mama eh. Ano sana nga po. Yung sa parang house ng barangay. Naglalakad ni Mama. Tama. Hindi lang yan. Secret. Hindi ko sabihin sa inyo. Lines. Abangan nyo. Panoorin nyo kami. Gusto nyo.